Alexis Tyler, the home of champions. We help you grow, reach your full potential. Everyone, dali. Black. Ang iPad ko, ang iPad ko is brown. Brown. You don't have to close it. Okay, come here everybody. Mata construction. Dali naman libro na. Hindi mo kabuli ang camera. Hindi naka-record na. Sure. Ikaw sa kilid to. Who says you're not perfect? Who says you're not worthy? You're the only one deserve. Ako dire. Ano pa din sir? Sir. Buta man tayo. Ay, di pa ito lugar. Matugma na kanuhan. Very well. Okay. So, our next topic will be broadcasting. Okay? So, broadcasting, this will be hosted by, ang aton na anchor is Kesha and Siler. Okay? Our field reporters, we have Gazette Hadaza Badayos. So, ang imong nga topic is ang aton nga main news. Ang grand recital and season finale imong ibalita. Then, we have the quiz bee and spelling bee to be reported by Adelia. So, ikaw in charge nila. And then, the Philippine Showbiz Update. Zaira Miyabamo. So, for example, here is what is trending in local entertainment. Pop superstar SB19 has been officially named as the newest tourism ambassador. Chika Yeah, minute. something like that. Then, weather update natin si Sam Alexa Bandi. So, ikaw ang pag-asa. Ikaw in charge nila sa latest. Sir, ano kayo kami sir ni Booster? Ha? Kamu ang anchor? Kamu nga sa studio? Anak kita sa balita. Kami ang gahambal-hambal? Yes. TV Patrol. Like for example, may balita si The host kami? Adia Fiery Gumbay. Sir, sir. Kid version sa Abia? Sir, ano na? Abia G. Kung ano mo na chika minute. Ano na sir panawag sir? If accident by tricycle, how to help him to the hospital? Him, ano siya? Sir, Anchor. News anchor. Sir. Ano si, sir? Si Adia, wala pa rin sila sa public speaking mo, nalipat ako. Ano ako dati, So, sir? si Scarlett na niya bulos na. Si Scarlett ang trivia, Philippine History Trivia. Ano gala ko? Yeah. Ano siya tawag, sir? Ikaw yaga, kwan ka, Sir, ako sir gapang belita Ano ka? sa news ikaw. Si Abia, kwan ka ga, sa ano, ikaw sa spelling bee na. Great news for all students. Wow. Alexis Talents and Rafael will be launching an open quiz bee and spelling bee competition. This contest is open not only to all currently enrolled students of Alexis Talents, but also a non-Alexis Talents learners who wish to join. Sir, pwede ako sir sa quiz bill, sir? Ma'am, sir. Ha? Ako lang sa Ano angkor. lang, sir? Sa... Ikaw mabalita. Eh, news anchor ka? Ikaw Namigamit mag-news na. anchor? Ako ang... Ako lang mga news angkor sir. Reporter ka? Hindi, mag-quiz, Hindi, ikaw ganun mabalita sa kwan? Ako sir yung angkor. Gusto mo mag-anchor? Pwede di ba may mga breaking news? Ay. Pwede may breaking news. Sa mga breaking news, di ba mahambalan na yun? Si Corina Sanchez kag si Kwan. Sila. Di ba may amo na? Mga field reporter, ang mga reporters ninyo. Hindi gani. Ay, ha? Ikaw sa Corina. Diin ko ha. Alexis Tyler.